Ginayo, mangantayo. This is my breakfast. It's already, oh, 1111. Yes, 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 yes. 11:11 a.m. here in Ohio, Ginayo. Breakfast and lunch. So I'm on diet. Pero nagadunga rice ko. Um, one egg, fresh from the chicken. Our chicken there from the garden. Squash, zucchini, fresh from the garden, and of course, okra. And my tomato, fresh from the garden. Ako na lang ang hindi fresh. Okra, dahil kailangan natin ng, you know, na na natuyot. So, kailangan natin ng okra. Mamaya, nagulan na ko. Ang sarap ng okra ko. Mm, wala akong bagong. Ubos na yung bagong ko. Kaya, toyo na lang. Pero ang zucchini, parang talong. Ang luto niya, in-steam ko lang. Sarap ng zucchini. Zucchini nini. Mm. Mm. Mm, mm, mm. Ano ang ikukwento ko ngayon? Anong kumakain ako? Sino na naman kayo tsitsismis natin? Ano ita-topic natin? Ha? Comment down below. Ano ita-topic natin ngayon? Filter ka? Ganyan. Bahala kayo Rizal, ha? Hmm. Timot-limong kayo man eh. Hmm. Hmm. Yung biyat ang lalit man eh. Di ba? Hmm. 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 Hindi na San George. Una natin yung okra, 5 piraso lang. Dapat ano, ginat-ado, okra. Hmm. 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 Kung mapanunod ko nga topic, i-comment yung latan, ano ti kaya yung nga topic yung mga maminsan. Hmm. Ba? Hmm. Ano nga road. Gusto lang sila ko satisfied na kung ano, 'di ba? Gulay. Protein meron naman na yung itlog. Hmm. Carbo. Hmm. Squash. Kunat natin. In-enchant ko. Yung zucchini, mas lalasan ko kabatiti kintarong, pinaglaok ng kabatiti kintarong, ha. Yung squash, kasi lasa ti kalabasa. Kinilang mo na ti kalabasa kaya squash ti English na. Nalipatan ni kayo. Yung ti kalabasa kit squash gaya. Everytime magtinong-tong kami nandiyan ko, nakadado nga ako kininana ka di. Pero pag kung mga nonsense. Naka na nonsense mga ag 2 oras kami nagtinong-tong. Nung nalpas kami nagtungtong, may visit ay adi lagi pa yung ginatungtungan na eh. Awan, sako lang maget nga nag-nonsense nga kami nagtungtungtungan pero kami mga paggaklot Ba? Pag nonsense dun ka matatawa talaga, 'di ba? Hmm. Hmm.
Alisin legit tomatoes ko. Hmm, normal person, eh. Ano lang sakmo diri nakadado nga sangka gabson nga inapoy ko. Yung manina di kunanan siya nga 2 spoon of rice lang kunanang 20 aton, eh. 20 nga tinammer. Hmm, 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 Ay masato ni, grabe ta. Pilipinas gayam no mula man, ah. 'Pag tanim mo yung kinakain mo, talagang masasarapan ka, na? Oh, ay mas, ay masigeo, dahil talaga mabiyaga man na rin. Kinang, hmm, Gawsi man, kaya manintin na po yan. Mati madito, kailangan agpakadisiplina kunanen tiyan ko agdisiplina ti rice. Sige last ato yung rice ko, kung bigat man yan, 2 spoon talaga. Hmm, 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 hmm. Ato di 1 week challenge, kitang tayo damdaman di timbang ko. Yeah, nabumaba man lang ti 146 di last ya. Kitang tayo no, ato ti rason no apay, no kas pangarigan mo mato di timbang ko ato ti rason na. Gapu di mulak harvest. Hmm, awan ngalngalon tilmon latam. Ay naasan, bahala kayo diyan. Hmm, Gimas, gimasin mayang nansiyang, challenge. Kinyayo ka kabsat, mukbang kayo mat, itagdak mo, nga nati makanyo tapos mangan kayo. Anati kailiw yu nga masida, tiyak nagaduti hangkungan nagsitsida ditoyan. Sabagay GR taak Pilipinas hanaman nagpangpang ti karne, so siguro nagputuwag ti dita, puro pakbet, bet paborito ti dita. Ito'y naalangan ti karkarne si kayo, ta nagsanga maggapu dagiti karkarne, at, ibalik ko puro gulay naman adati adati purse ko kasda bayabas, si jilikod, aditi mermerienda ti maling, i-vlog ko man 'to aya, sige, sige, yaman naman kun ti pirang buyay ko kanya Korean cents. Apaw, sige, agbiag ti Ilocano, pati tattao. Bye.